Magandang araw po mga ka-DIY. Ito, di-DIY natin tong si Bumblebee. Hard starting siya. Hard starting. Yan, 2 araw ko nang di rin nagamit. Kasi nga, hard starting siya. Ayaw talaga. Bubuksan ko yung karburador, baka marumi lang ang karburador nito. Galing na natin itong cover. Dati ko naman kasi itong binubuksan kanyang karburador. Balik natin ang tornilyo. Ito, pagka ganitong hard starting siya, minsan nangyari na rin sa akin to eh. Itinry kong nilinis yung kanyang karburador. After kong linisin, yun, nakuha ako sa one click yung pag-start. Medyo matagal na rin kasi sa akin itong motor na ito, mga 4 years na siguro. Ano ba? Kaya sa 4 years kong motor na to, medyo matagal na rin kami nagsasama nitong si Bumblebee. Kaya alam ko na yung mga symptoms niya. Pag nagloko siya, hard starting, may naumatak, alam ko na, lilinisin ko lang yung karburador niya. Kasi ganun ang kadalasan mangyari sa kanya. Pagka medyo may naumatak, karburador lang. Oh, nahulog pa yung lock ng huso. Yan, medyo mahirap hatakin yung kanyang throttle cable. Hirap, medyo matigas ang spring. Nahirapan ako. Ayun, tanggal din. Itong carburetor na to, yung tinatawag sila yung diaphragm. Hindi kasi siya yung cable mismo na ang mahatak doon sa kanyang pin sa karayom. Kumbaga, parang binabacuum pa siya, kaya medyo maselan din ng kaunti. Yan, tatanggalin muna natin yung pinakabaso niya kung saan pumupondo yung gasolina. Kasi naano ko parang nilagyan ko ng silicone din, kaya medyo kumapit yung pinakabaso niya. Pero madali lang naman tanggalin niya. Ayun, tanggal na. Nalilinis na natin lahat yan. At yung mga butas dyan, tutusukin lang natin yan ng mga parang alabre pino. May barado na rin itong itong kanyang dumi. Dumi na nga. Okay. Ababot natin sa gasolina. Tapos kailangan meron tayong panundot. Ito ginagamit kong panundot, itong isang strand lang ng steel brush. O kaya mas maganda sana ang pansundot ng mga butas-butas sa carburetor, yung isang strand ng yung sa may brake ba ng mga bike o brake ng mga motor. Yun, maganda yun. Medyo mahaba-haba. Putulan tayo dito. Unatin lang natin to. Nakikita ba? Unatin lang natin itong pinaka strand, isang strand. Ganun lang ang pag-unat niya. Yeah, oops.
Kasi ay barado, walang butas kasi to. Kaya pala hard starting ako eh. Tapos yun. Kanina pag sinilip sa liwanag, walang makitang butas. Kaya nahirapan siguro mag-start. Yun. Kasi kita na yung mga butas niya. Ayun. Kanina ayaw lumusot tong pinaka-strand ng steel brush. Gawa pala ng merong bara. Yun, parang putik. Hard starting yung ating motor. Hard starting si Bumblebee. Bomba ng hangin. Yan, ito. Ang ginamit kong pang bomba o panlinis ng karburador na hangin ay yung pambomba ng bike na mano-mano. Okay din naman gawa nung meron siyang yung pin ba nung sa basketball. Yun, maganda na isisingit talaga sa mga butas. Na isusure talagang concentrated lang siya dun sa butas. Kaya napupush out niya lahat mga alcohol. Meron mga corroded sa loob kasi may push out na at naibabad ko naman kasi sa gasolina so malambot na. Yung compressor ko pinahiram ko dun sa nagbabarnis dun sa bahay ni Ka-Farmer. Nabibitin daw kasi yung maliit na compressor niya kaya pinahiram ko. Ito babaklasin ko yung parang copper tube dito na maliit kung saan pumapasok yung karayom ng karburador. Bubugahan ko ng hangin yung pin ng bola ng basketball. Pasok na siya sa butas kaya concentrated talaga yung hangin doon mismo sa pinagdadaanan ng karayom ng karburador. Ito naman ngayon bubugahan naman natin yung base ng ng karburador. May mga butas din kasi maliliit yan sa mga adjustan ng hangin. Bubugahan ko na rin ng hangin. Pasok talaga, maganda siyang pangbuga din pala. Okay na siguro to. I-close na natin at nang maisalpak na masubukan kung okay na siya. Medyo mahirap ipasok kasi masikip siya ng kaunti. Tapos yung mga screws nasa loob pa, hindi maabot gaano ng malaking screw. Ito yung choke cable niya na putol na, hindi pa mapalitan. Testing natin kung ubra. Ay, kailangan siya ng choke. Ganda. Ay, salamat. Hindi katagas, langlik. Okay. Good. Tayo natin. Start ko ng hindi ko nire-revolusyon. I-start ko ng di naka-revolusyon na. Tatry ko nga. Wow, ang galing. Balik sa dati.
Okay. Okay. Balik ko yung kanyang alarm. Ang susi. Umubura pa ang alarm nito. Hindi ko lang alam. Nilagyan ko dati ito ng alarm eh. Dinisconnect ko lang. Saan ba yun? Ito ba yun? Ito try ko nga. Pag sinusi ito, dapat be careful when you drive. Magsasalita siya ng be careful when you drive. Wala na. Hindi na mo ubura ata. Kami na-disconnect ako dito. Ito na ba itong blue? Ayan, sensor. Gumagana ang alarm nito. Teka. Dapat to pag sinusi, hindi gumagana. Please be careful when you drive. Dapat to. Pag umandar, wala. Teka. Pag may susi, dapat accessories, dapat umilaw to. Green. Tama. Pinatay ko ang susi. Pag pinatay ang susi, dapat patay. Okay. Tapos, ang positive supply. Ang supply niya ay, teka, kunin ko ating ka. Okay. Ito kasi yung pinaka-alarm. Siguro, may isang taon na to. Itong alarm na to, meron ng isang taon naka-install. Ngayon, hindi na gumagana. Try ko ang paggaganahin ulit. Ayan, naka-neutral. Dapat itong orange, umilaw itong, ayun, umilaw naman itong kulay green. Tester ko. Tapos pag pinatay ko ang susi, wala nang neutral, dapat patay din to. Wala nang green, susi ko, ayan, naka-green siya. Okay, tapos yung pinaka standby power nya na red, dapat meron. Wala rin ilaw. Okay. Saan napatay yung red na to? Ang red. Ayun. Natanggal pala. Okay. Okay. Sige. Kabit ko muna. Putol pala yung kanyang power supply. Sa tagal na kasi to. Ay, malutong na. Putol talaga. Corroded. Natin. Ayan. Dapat to pag kinabit ko, ang sasabihin ay be careful when you drive. Ganun siya. Try nga natin. Try. Shunt muna natin dito. Wala din talaga. Yun. Alarm. Bakit ka nag-alarm? Ba't nag-alarm ka agad? Make your alarm system. Turn left. Yun. Turn right.
Be careful when you drive. Okay na siya. Yung pala, kaya pala hindi na gumagana yung aking alarm. Na-disconnect na siya. Ito kasing motor na to, itong alarm na to, kinabit ko sa kanya, meron din siyang pwedeng i-start sa remote control. Tignan ito. Try natin i-start. Yan siya. Tapos, start ulit. Careful when you drive. Diba? Ayan siya. Ganyan siya. Ngayon, pag pinatay, patayin natin. Patay siya. Okay. Ngayon, ang alarm. Please make your alarm system. Ayan. Ngayon, makanti lang siya. Please don't touch. Please don't touch daw. Once na, dalawang beses siyang na touch. Ayan siya. Okay. Ayan siya. Start again. Careful when you drive. Patay. Ayan. Nice na. Please make your alarm system. Okay, good. No problem. Yan. Okay na po yung si ating si Bumblebee. Kondisyon na naman ang kanyang carburetor kasi dati, pag ini-start to, kailangan pang i-choke o i-revolution, i-throttle mo para lang mandar. Ngayon, kahit hindi na siya i-throttle, kahit sa remote lang, okay na siya. Oh, dalawang button tong auto start. 1 and 2. Careful when Okay. you drive. Good. Pwede ko rin siyang patay na. Ikaw niya rin mo. Papatay natin. Patay. Ayos. Please make your alarm system. Ngayon pagka Be careful when you drive. turn left, sasalita din siya pag turn left or turn right. Turn right. Okay. Turn left. Turn left. Yan siya. Siguro, April last year ko siya kinabit. Kaso yun, matagal nang hindi gumagana. Hindi ko na na-check. Ngayon ko lang siya na-check ulit. Yun pala, tanggal yung kanyang main power. Main power supply. Accessories lang ang mayroon. So yun. Okay na po itong ating motor. Okay. Isara na po natin.